Benguet, 12 midnight. Nandito po tayo ngayon sa Valtex Balintawak at inaantay natin sila Shamira. Sila ang ating ride today and we're going to Ampucao. Ating ride. Yan, ito pang ating sundo, ang ating ride, si Miss Shamira. Welcome back! Bulaga! Ito! Bulaga! Hello! Ito na lang para higa ako. Heads. Yeah! Aray! Hello! Hello! Hi, Kuya Popoy! Hello! Salong-salong mong likod ah! Hello lang! Video lang! Let's go! Nakatulog na kami kanina sa pag-aantay. Caltex! Kainit! Isa ko na. Wait lang! Kanin, ano yan? Kumot ko, Jen. Wala. Baka namigin tayo. Kumot. Pasunin naman po. Akala po ba kayo dyan? Yup. Meron pa po ba tayong inaantay mga ma'ams? Wala na po. Okay. Yung mga gusto makisakay dyan, 1,000 lang po going to Ampucao. Okay. Isa pa po. Gusto bagay tayo manghila. Bagay lang po. Baka may mga tayo. Okay po, let's go! Go, Jen! Yeah. Hi! Welcome back sa Itogon. Annyeonghaseyo, Shigeru! We're here in Mt Ulap. Hindi pa tayo nasa Ampucao pa lang tayo for registration para makakita tayo ng Mt Ulap. So for today's video, I'll be showing you or I'll teach you how to set up a DIY overnight camping. Unang-una, maghahanap tayo ng mga kasama natin. At ito po ang ating mga kasama. Unang-una, ito yan. Our first guest. And second guest, Tita Mayan. And Happy Kuya Erwin. Anong meron ba? Ano yung sinabi mo? And puntahan natin yung lover ng mountain. At ang ating pagda, another two guests, si Gina Nabong and Shamira. So, kumusta po ang ating pagda? Kompleto na yung anong kulit na ginawa natin. So, aalamin muna natin kung saan tayo pupunta. Destination natin. Hi! Dumating po kami dito sa Ampucao at 4:30 p.m. And yung start ng train is 9 a.m. So napakaabot na din. So we still have time para kumain at matulog. Ito pa and we're eating na rin. Wait time, marami pa kami oras sa relax. Umalis kami ng Manila at midnight, 12 midnight. Tapos nakarating kami 4:30. Oh my God! For just 4.5 hours. So, mabilis na.
Ay, oo nga. Masarap tong kumo. Oo. Oo, pangleeg lang. Cute. Hi guys! Welcome back to our channel! Aray! Saan ba yung camera? Ito. Hi guys! Welcome back to my channel. This is... So, ngayon po pinalayas tayo sa van, kaya yung mga gamit natin nandito sa labang. Please subscribe, like, and share. Time check, 7:30 a.m. And time to drink our vitaminas. We have vitamin C 1,000, calcium, and vitamin B complex. Pero yung B complex, mamaya pa natin ito gagawin. So, ito muna, vitamin C and calcium. Absolutely fresh na fresh. 안녕하세요, Mama, 시기로. Dati! My name is Lori. Ibabalak na tayo ng patatas. Ako si Sarah. Loti, sabi ko naman sa'yo si Miss Minchin. Nag-aantay para sa mga patatas natin, Loti, di ba? Kasi ayun si Miss Minchin. Miss Minchin, sorry na, wala po kaming Peter! mabalatan ng patatas. Miss Peter! Peter! Si Peter! Peter. Wala na Saan pa. tayo pupunta, Peter? Saan tayo makukuha ng patatas? Sa bundok. Peter! Ba't nag-iibag ka ng coffee, Peter? No? Coffee. Kopi. Annyeonghaseyo, Koreano. Kinis ko dyan. Oh, pogi, Kuya Chino. Ni Peter. Wala mo yung balat natin. Dali. Sabog. O, paano? Tawag na batukan natin. Coffee, Peter. Ay, ang ganda naman nun. Ang pagano-gano. Magano na. Oh, hindi marunong. Peter, Ang pogi naman. Pogi. Siyempre naman. Ayaw. Hi, good morning. Nakakatawag sa We're still at the parking lot here at the Ampucao Elementary School. Buong pamilya namin. And time check, 8 a.m. Sa bunso hanggang sa bayo. So it's time for 30 a.m. Yes. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Sa amin. Boy. Meron lang lang. Oo, diba? 4:30 kami na dito. 5, 6, 7, 8, 4. 4 hours na kami nandito hanggang ngayon. Wala kami ginagawa. Kasi sa... Meron, nakatambay. kumain yan, kapag-shopping. Ay, wala na akong ginawa ngayon. Shopping. Nag-shopping ako ng mga bonnet. Actually, it's 150. Sorry, it's 300. Pero meron siyang 5. Yeah. How about yours? Just, in Uniqlo, 500. 500 ba to? 3,949. Ha? Pero medyo iba lang ng shade. E di sana, 3-4 na yung nabili ko kung dito ako bumili, diba? Ito 25 lang. 25. 25, pero hindi ang bonnet. Bonnet ang pinag-uusapan. Hindi kami nakakita pa tayong guide. Wala pa, mamaya pa daw tayo Ano makikipag-usap sa guide. So we're still killing time. Yes. How do you kill time? So, just comment below how do you kill time. Are you a killer? How do you kill Are you a time? killer? Ganito girl, para i-kill mo yung time. Alisin mo yung battery. Mamamatay yung time.
And Wala rin ako eh. Annyeong! Yan, nakakatawa yun. Nakakatawa yung besh. Nakakatawa yung kita besh. Pagandahan natin, kapal. since wala tayong galang lulutuin, mag-package lang tayo. We'll buy package. Kapitanya, kapintar. So we have here fried chicken and fish. Sabaw, paano may nadalit natin, girl? Saan pa ba nilagay yung utensils? Bakit? Sino ka ba si Loti? Bakit, Sarah? Peter, ako si Sarah, di mo na ako kilala. Ako si Lottie, Peter. Kala ko si Miss Menchin. Di ako si Menchi, and then si Miss Menchi. Si Lottie. Sino nga? Kasi ang dami kong dot-dot. Kaya ako si Lottie. Hindi ko si Loti, ito si Lavinia. Nasa si Sarah. Peter. Ako si Sadie. Ano yun? May crossover ba yun? Sedi, di ba may horse yun? Yung nangangabay sa Sedi. Horse. Yeah. What's a horse? Ilabas ang horse. Pakita mo yung lupain namin. Cameraman. Pakot wala ba ngayon? Tama yan, barbed wire. Hindi yung barbed wire, yung lupain. Nasaan dyan yung mga tulap? Alam mo bang nasaan dyan yung mga tulap? Dito eh. Saan? Sa right side. Mag-tour tayo. Come on. Talaga ng paloti effect mo ba? Mag-tour tayo. Ganun tapos hindi naman. Dito nga pala yung ano. Meron kami ditong church. Ampucao Proper Assembly of God. Dito kami nagdadasal. Tapos kayo naggaling tayo sa evacuation area. Yun yung pinatayo ng lolo ko para sa mga residents dito. Kasi prone to landslide. Kaya nagpatayo si lolo ng evacuation area, which is also useful. Kaya ito yung simbahan. Come on guys. Pwede ba kahit? Oo, di ba lupain? Itanim namin. That's a wild sunflower. Sunflower. Wild? Yeah. Yeah, this is the wild sunflower na. Hindi daw sunflower yan. Sino ba nagsabi yung sa Sagada? Ano yan? Basta may sinabi kung sino man sa kanila. Sabi niya siya, "Oy, sunflower." Sabi, hindi sunflower yan. It's a flower, whatever flower she is. I think okay na ako dito. Kasi mga bubong Ito na yung part ng community na pinuntahan namin. In fairness, yung weather ngayon hindi masyadong malamig. Hindi ulan. Parang it's normal. Parang aircon pa lang sa Mamaya pa yung high level ng air. Ay, pa ba? Abangan ko yung winter sun ata effect. Kaya namin. Abangan ko yan sa... Sa gabi. Kasi feeling ko. May nisay ka na bigla. Ganun. Misay. Parang misay. Alam niyo,